Hello guys, welcome na naman sa isang unboxing. So ngayon mag-upgrade ako ng monitor. Tingin ako sa Lazada. Naisip ako mag-upgrade ng monitor sa 1440p. So sa Lazada, ito yung nakita kong isa sa pinakamurang monitor na 1440p. Tapos more than 60Hz. So ito yung 95Hz. Sa ang brand tech Xitrix. Yung Xitrix nito is parang local brand siya. No? Mura siya. Pero yung sa site sa is meron siyang ino-offer na 3 years yung warranty. So sana is yung warranty is mabibigay. No? Sa iniisip mo bigyan ng chance. Mukhang maganda. Saka yung feedback ng mga user din sa Lazada is magaganda naman. Mostly 4 star and 5 star. Plus, flat na rin siya. So, i-ano na rin natin siya. I-unbox ko na rin siya. I-unbox na natin siya. So, sa box niya ito yung nakalagay na mayroon siyang nakalagay siya. 27-inch wide monitor. QHD, 1440p. 95Hz. Sabi dito 1 ms response time daw siya. Tapos IPS panel na may DCP. P3 95% HDR. Frameless, speaker free. Yan. 3 years warranty. Nagdagay siya ng additional na cardboard. Tapos bubble wrap. Yan. Siguro dahil nandito yung front yung no. Nandito diyan sabi dito front yung So para hindi siguro maano yung screen. So good yun. Yan natin gilid lang. Yan, sa gilid wala naman din masyadong wala na siyang wala na siyang seal dito. Wala siyang seal dito. So okay siya no. So siya ng ng foam. So ang laman niya sa box is ito. Ito yung sa niya sa stand niya. Yung support. Tapos ito yung cable niya. Yan. So maganda na hindi yung kasi may nakikita kong mga monitor na ito merong power brick. So ito maganda, wala siyang power brick na So parang built-in yata yung power brick niya. Tapos meron ditong ito yung parang USB. Yung parang sa USB yung kukonek mo sa port ng sa monitor, tapos ito sa computer para may may siyang USB port. Tapos ang kasamang cable is HDMI cable ang kasama. Tapos ito yung manual niya, English naman yung manual niya. Tapos ito yung niya stand. Ito yung sa base. So ganyan lang siya. Parang ganito yung niya. So metal metal. May parang padded dito na kaya madali natanggal agad. Ayan, ba yan? Ayan. So dito, ayan. Nilang parang rubber yung sumipa niya, tapos metal siya. Parang iyan lang siya na. So, pagkagaya mo na siya. Ayan. Tapos pamitin natin Kasi ito na yung monitor. Ano siya dito parang ilaw yata to, parang LED. So ito yung mga ports niya Meron siyang USB-B. Tapos meron siya dito HDMI 2, HDMI 1, tapos yung sa display port. Tapos ito mayroon siyang audio out. So pang audio lang siya wala siyang wala siyang mic. Audio lang, wala siyang kasama para sa mic. Tapos ang power consumption niya is nasa 40 watts. Tapos yung niya is mukhang maganda, yung pang niya sa OSD is joystick. Yung joystick, tapos yata to joystick, tapos may parang button dito, tapos meron siya ditong Kensington lock. Tapos dito sa gilid, ayan, meron siya ditong dalawang USB port dito sa gilid. Sa kabilang gilid wala na. Tapos meron siya ditong parang mga bench, siguro may speaker siguro siya o ito, bench lang. Pero sa tingin ko may speaker siya. Baka dito labasan ng speaker. Saka parang bench na rin siguro to. Yung paano niya, mga maganda nga siya, parang bezel-less talaga siya to. Yung parang may gap yung dito niya. Parang may gap yung kasi yung May gap yung niya dito.
Papasukan ng papel. Yun nga lang ang ano niya, stand niya is walang height adjustment. So fixed lang siya. Metal siya. Pero ano siya na fixed lang siya. So madali lang naman siya sa ilalagay dito sa ito. Parang may ano lang dito. Parang isasabit mo lang siya. Parang may lock siya dito. Yan. Meron siya ano yan, lock yan. Tapos gagawin mo siya. Yan, maglalak na siya. Nakalock na yan. So kung ano mo siya, kailangan mo siyang itaas para malatanggal mo na siya. So ganyan lang siya. Ang ano nga lang is napaka-limited ng ano niya. Wala siyang height adjustment, wala siyang ano. So magagawa mo lang siya, medyo matitilt mo lang siya. Yan, ganyan. Tapos nakalock, yan. So ganyan lang ang magagawa niya. Meron lang pala siyang meron lang pala siyang tilt, wala siyang height adjustment. So ganyan lang yung taas niya. Ito nga pala yung luma kong monitor, yung BenQ. So meron din ako niyang unboxing dito sa channel ko. So yung papalit ko, 21 inch lang yan, plus 1080p 60Hz. So naisipan ko lang kasi gusto ko na medyo mas malaki yan. So yun lang yung difference yan. So mas malaki ito 21 inch, 21.5 inch, tas ito 27 inch na. Sa bezel yung sa ano niya ng bezel, halos parehas lang sila. Halos parehas sila. So yun lang difference yan. So yan. Sana tamang-tama yung laki niya. Tapos mayroon rin siyang RGB sa likod. Ano to is, naglalight siya ng ayan yung logo niya. Medyo naka-distort lang ng konti. Pero ganito yung itsura niya. Kaya yung itsura. Hindi yung maganda. So maganda sana kung hindi ko alam may app siya na mas maganda sana kung naano siya modify siya. Tapos pwede mo namang i-off yan. Yung katabi ng nung joystick ng pang OSD yung button ng LED. Doon lang press mo lang siya, yun na-off na siya. So medyo useless na. Pero ako siguro kung pwede mo siguro i-mod yan kung trip niyo yan.